Guys, nagawa na po yung step ng hagdan dito guys. Ayan. Ayan yung gawa ng labor guys. Ngayon galing na. Ayan yung gawa niya guys. Asintada sa dito guys. Ayan yung asintada niya. Ayan. Ayan. Hagdan guys. Ginawa niya. Ayan. Ayan yung inasintadahan niya guys. Galing, lupit. Dating labor guys. Ngayon wala na, pwede na makawala, pwede na mangontrata. Yan ang ginawa niya guys, yung step na yan. Yan o, kompleto na yung hagdan namin guys. Yan. Tapos yan yung pinto namin dito sa CR guys, ginawa ng tropa. Yan yung gawa niya guys. Yan. Galing, ganda rin pala guys, galing ng architect nito oh. Kasi dito guys, CR to, CR. Yan, lalim ng hagdan. CR, ayan yung abang sa tayo. Di CR yan, kwarto yan. Kwarto ng kwago. Ayan na guys. Perfect. Galing, galing. Galing. God bless.